Hi guys! Welcome sa Siptayan. So, magsasolve na naman tayo ng isang crack the code puzzle o yung tinatawag natin na padlock puzzle. Sa ganitong puzzle ay ang ginagawa natin ay huhulaan natin yung mga tamang digits using the clues. Okay, basahin natin yung mga clues. 147, one digit is right but in the wrong place. 189, one digit is right and in its place. 965, two digits are right, both are in the wrong place. 523, all digits are wrong. And 286, one digit is right but in the wrong place. Okay, kinopya ko na sa kanan no, para meron na tayong pwedeng sulatan. Ngayon, kung gusto nyong hulaan, no, i-pause nyo muna yung video tapos balikan nyo na lang later pag meron na kayong sagot. Okay, so i-continue ko na. No? Sana na-pause nyo yung video at nasagutan nyo. Okay, let's start. So kung napanood yung mga previous videos natin, I think mas madali sa inyo kasi meron na kayong hint. Usually, ang hahanapin nyo na clue ay all digits are wrong. No? Pag may makita kayong all digits are wrong, unahin nyo yun. No? And that's clue number 4. So numberan natin para madali natin ma-refer. All digits are wrong, ibig sabihin yung 5, 2, and 3, mga maling digits yan, pwede na natin sila tanggalin, no? So, tanggalin natin ito. Merong 5 sa clue number 3. So, wala na yan kasi nandito yung 5 sa all digits are wrong. Meron din tayong 2 dito, wala na rin yan, no? Okay, so mukhang wala na, no? Second clue, o second and third clues, no? Kasi magkasama sila, clue number 1 and clue number 2. Sabi sa clue number 1, one digit is right but in the wrong place. Tapos sa clue number 2, one digit is right and in its place. Ano sa tingin nyo ang hindi pwede dyan? Hindi pwede yung digit na 1, no? Bakit? Kasi pag right yung digit na 1, pag right, nandun siya sa wrong place. At the same time, nasa right place siya. So, hindi siya pwedeng parehong wrong and right place, no? Ibig sabihin, wala na itong 1. Hindi niya kasali. Using the same reasoning, ma-eliminate din natin pag pinair natin yung meron tayong ma-eliminate pag pinair natin yung clue number 2 tsaka clue number 5. Kasi pareho lang yan. Right digit, tapos meron tayong correct place at meron na tayong wrong place. So, contradicting na naman, no? Katulad kanina. So, alin dyan ang hindi pwedeng nasa wrong place at nasa right place at the same time? Yung 8, di ba? Kasi yung 8 ay same place sila eh. Nasa gitna. So, hindi pwedeng tama tsaka mali at the same time, no? So, wala na yung 8. Okay. May nakikita na ba kayo? Tignan niyo yung clue number 2. Sabi niya, sa 189, one digit is right and in its place. Na-eliminate na natin yung 1 tsaka 8, 9 na lang yung natira. So, ibig sabihin, tamang digit yan at nasa tamang place. Meaning, nandito siya sa right most digit, no? Or rightmost place. Okay? So, ang 9 ay nakuha na natin yung 9. Bilugan natin yung mga tamang digits. Next. Sa clue number 5, one digit is right but in the wrong place. So, ibig sabihin tama na yung 6, no? Kasi isang digit lang naman yung tama at na-eliminate na natin yung dalawa. So, yung 6 ay tamang digit siya. Pero nasa maling lugar siya. Meron din tayong 6 sa clue number 3. Sabi niya, 2 digits are right, both are in the wrong place. So, yung 2 digits na yun, tsaka 9. Yung 2 digits na yun ay 9, tsaka yung 6. Both are in the wrong place. Anong masasabi niyo sa 6? Bawal siya sa kanan, wrong place siya. Bawal din siya sa gitna, wrong place siya.
So, ibig sabihin, isa na lang yung natitirang lugar para sa kanya. Yun ay ang nasa leftmost digit or leftmost place. Isa na lang, no? At ang dalawang natira na lang natin ay 4 at 7. Alin kaya ang tama sa kanilang dalawa? Pwede bang 4? Pag 4 yan, tignan nyo yung clue number 1. Right siya pero in the wrong place. So pag 4 ay nasa gitna, pag nasa wrong place siya, dalawa yung pwede niyang puntahan. Yung nasa left, tsaka yung nasa right. Pero occupied na yun, no? So hindi pwede yung 4. Eliminated na rin yung 4. Meaning, ang nasa gitnang digit ay 7. Okay? So 7 ay tama siya, it's right, but it's in the wrong place. So nasa kanan siya, meron pa siyang pupuntahan doon sa gitna. So 7 is the correct answer. So 7 is the correct digit. And 6, 7, 9 is the correct answer. Okay, so sana ay may natutunan kayo dito sa ating puzzle, no? Nakaka-enjoy naman siya, no? Nakaka-challenge, no? And hopefully ay nagustuhan nyo. Pwede kayong mag-subscribe sa ating channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng puzzles in the future. Invite your friends, no? Subscribe to our channel and I'll see you in the next video.